Magandang umaga po. Ito po si Pastor Joey Piano muli nag-anyaya po sa inyo sa atin pong morning devotion. Ang atin pong pag-aaralan ngayon ay kinuha po natin sa Romans 5 verse 3 to 5. Ito po ang sabi niya, "And not only so, but we glory in tribulations also, knowing that tribulations worketh patience, and patience experience, and experience hope. And hope maketh not ashamed, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us." Rejoicing amidst suffering. This is a positive outlook of people of hope. So today in 2021, I would like to motivate each and every one of us that we can find hope amidst our suffering. Most of us ay nakaka-experience po tayo ng disappointments, frustrations, desperations, dahil meron po tayo mga ini-expect sa atin o inaasahan natin na hindi dumating sa ating buhay. Kaya yung hope ay nagiging hopeless. Ano po? But people can find hope. Sabi po sa Bible, we can find hope. Ano po? Because this is what God has promised to us. Ano yun mga bagay na pwede nating asahan? Sabi sa Bible, we have to depend on God's presence. The other one is we have to depend on God's provision. And the other one is we have to depend on God's power. So pag-usapan po natin ang tatlo pong akin pong sinabi. Ano po? Bakit natin tayo ay mag-depend or mag-rely sa presence ng Diyos upang ang ating amidst our suffering, sabi nga ay tayo ay binibigyan niya ng kapag-asahan. Ano po? Hindi sa lahat ng bagay sa atin ay palagi na lang po frustrations or desperations or disappointments. Hindi po. Ito ay binibigyan tayo ng ganito upang tayo ay lalo pong hanapin natin ang Diyos, ang Kanya pong presensya. Inaalaw niya ito minsan dahil minsan tayo po ay sobra ng umaasa sa sarili natin, umaasa sa tao. Kaya we needed the presence of God when times of hopelessness ay na-experience po natin. So malinaw po yan. Sabi nga, we are a people of hope. Kaya hindi pwedeng ang Diyos ay hayaan na lamang po tayo na mawalang pag-asa sa buong buhay natin. He uses this para po tayo ay mag-grow. Tayo po ay mag-mature sa ating pong buhay. Lalo na sa ating buhay spiritual. Kasi that is where we find ourselves praying to God. Na sa kabila ng kawalan, tayo ay humihingi sa Kanya ng saklolo. Okay, so pangalawa po, we have to depend on God's provisions. Ano po? Kasi hindi po sa lahat ng bagay tayo ay nagiging sapat sa sarili natin na kakayahan. Nagkakaroon po tayo niyan, it's because God provided us. At hindi lamang po sa material. Ang Diyos ay talagang He provides that no money can buy. Halimbawa, itong sinasabing patience. Ano po? God provided patience in us. Amidst the suffering, sinasabi niya kailangan, meron siyang timeline para po tayo ay maniwala, manampalataya sa Kanya. At He provide also that faith in us para talagang makita niya na tayo po ay sa Kanya lamang nagtatrust. Ano pa ang pwedeng i-provide ng Diyos sa atin? Yung pong sinasabi niyang experience. We can have a good testimony in our life when we feel that God is working in us. Marami pwedeng ikwento
tayo sa mga kabutihan, sa mga natatanggap nating pagpapala sa ating Diyos. Yan po ay mga provisions niya sa atin na hindi nabibili ng pera. Ito ang pinakamatindi. God provides us with love. Kung itutuloy po natin ito, ang Romans 5:8, ang sabi rito, God commended His love towards us while we were yet sinners. Imagine, this is the kind of love, the sacrificial love, a selfless love, or agape love that God offered to us. Kahit nga po tayo yung mga makasalanan. Kumbaga, wala na po tayong kapag-asahan. But God, in His blessed hope, ay binigyan tayo ng kanyang pag-ibig. Kasi gusto niya talaga na makita tayo in His appearing, His glorious appearing, we will experience that. Kaya ito po ang napakagandang provision ng Diyos sa atin. How is that? And lastly, we have to depend on God's power. Or we have to rely on God's power. Ano ba ang weakness mo? Marami po tayong mga weaknesses in our life. Minsan, siguro lalo na sa ating mga mahal sa buhay. Kapag ang mahal sa buhay natin ay nakikita natin na mahina, tayo rin ay parang sumasabay sa alon ng pagiging mahina. So, sa mga bagay na tayo po ay nagiging mahina, we have to depend on God. We have to rely on God. We have to cling to God. We have to lean on Him. Kasi siya po ay ang ating kalakasan. We find our strength in God. Sabi nga ni Paul or even David, ito ang mga sinasabi ng ating mga nagiging kapatid or kapatid natin na mga nauna na sa atin pa. Kaya we have to depend on God's power. Mga kapatid, wala nang iba po makapagbibigay sa atin ng tunay na kapangyarihan kundi ang Diyos. Even in the midst of our suffering, ang Diyos ang makapagbibigay sa atin ng kalakasan. Ang Kanya pong kapangyarihan na hindi limitado na pwede niyang ibigay sa atin, ito po ay Kanya pong ibibigay sa atin even to the death of His beloved Son. Kaya tayo po ay maging mapasalamatin dahil ginawa ng Diyos ang lahat para po sa atin. Yung pong ating mga paghihirap, mga problema, or any testings, tribulations, or mga kapighatian natin, ito ay mga bagay lamang na inaalaw ng Diyos na mangyari sa atin para po tayo ay lalong lumakas, hanapin ang Kanyang presensya at mag-rely tayo sa Kanyang mga pagpuprovide ng mga bagay na hindi nabibili ng pera. At ganoon din po, ang kapangyarihan niya ay ibinibigay niya sa atin. So, mga kapatid, sana po ay nagbigay sa atin. Now, gusto ko pong sabihin sa inyo na tayo po mga tao na nag-aasa sa Diyos. Sabi nga, the people of hope anticipates a fruitful life with God. So, yan po ang magiging motivation natin for this year 2021 habang tayo po ay nasa month pa na tayo ay binibigyan ng Diyos ng pag-asa. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, maraming salamat po sa oras pong ito. Napakabuti mo, Panginoon, para kami po ay maramdaman namin ang iyo pong presensya na tunay na nagbibigay sa amin ng kapag-asahan sa mga sandaling kami po ay na nagkakaroon ng mga testings sa aming buhay. Salamat po sa iyong walang sawang pagbigay sa amin ng provision kung saan ay natututo po kaming magpasensya. Natututo po kaming mag-umasa sa iyo at ganoon din po ang aming pananampalataya ay lalo pong lumalawak po ito, Ama. At higit sa lahat, tinuruan mo po kaming umibig. Salamat po, Ama, dahil walang sawa po kayo na at hindi tumitigil hanggat kami po ay ma-experience, maramdaman namin ang iyo po mga pangakong pag-asa. Salamat po sa iyong kapangyarihan
dahil ang aming pong mga kahinaan ay lalo pong nagiging malakas kami sa kabila ng kami mahihina. Ama, maraming salamat po. Naway ang taon pong ito, ang buwan pong ito, at ang mga araw na mga darating pa, ay kami po ay merong kapag-asahan dahil sa iyong salita, sa iyong pangako sa amin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus na aming tagapagligtas.